Hello guys, kumusta? Ngayon po ay gusto kong i-share sa inyo kung paano ba natin malalaman kung sino yung mga nag-subscribe sa ating YouTube channel gamit lang ang ating Android phones. So, let's go na guys. Una, pumunta po tayo sa mga browser ng phone natin. Halimbawa sa Chrome dito guys. Tapos, search natin yung ano guys, youtube.com. Ayan, pasensya na guys, medyo mabagal yung internet ko ngayon eh. Tapos mag-sign in po tayo guys. Ayan. Ayan. Okay. So, mag-sign in na tayo guys. After nating mag-sign in, so ayan na guys. Ay na, ito, naka 2-step verification kasi yung ano ko. Ayan na guys. So, yung unang gagawin natin is dapat naka-desktop site. I-desktop site natin guys. Yan. Ito. Yan. So, lalabas sa screen natin guys is yung naka-desktop na siya katulad ng sa computer. Tapos, yan. Ang bagal ng signal. Tapos, ito guys, sa may bandang kaliwa ng screen, dito, ito guys, yan. Yan, pumunta tayo guys sa Creator Studio. Ayun. Tapos, huwag po nating i-get the app guys. Doon lang tayo sa Continue to Studio. Ay, ayan na guys. Antayin lang natin guys kasi medyo mabagal yung ano ngayon eh. Medyo mabagal yung internet connection ko. So, ayan na guys. Ito na, the moment of truth. Ayan. Ito. So, nandito siya sa yan, sa pinakahulihan siya guys, makikita. Ito yung ayan guys.
mga nag-subscribe sa channel natin, dito natin makikita guys. Ayan. So ito na guys, dito nga makikita natin yung mga nag-subscribe sa ating YouTube channels, kung sino sila at ilan din yung subscribers nila at kung kailan sila nag-subscribe sa ating YouTube channel. So ayun lang guys, salamat po sa panonood ng aking ibinahagi ngayon. Salamat.